tao na sinasabi kinakailangang magbata ng maraming mga bagay ang anak ng tao at itakwil ng matatanda at ng mga pangulong saserdote at mga eskriba at patayin at muling ibangon sa ikatlong araw. At sinabi niya sa lahat kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sapagkat ang sino mag-ibig iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, datapwat sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay maililigtas dito yaon. Sapagkat ano ang pakikinabangin ng tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mawawala o mapapahamak ang kanyang sarili? Sapagkat ang sinumang magmakahiya sa akin at sa aking mga salita ay ikahihiya siya ng anak ng tao pagparito niyang nasa kanyang sariling kaluwalhatian at sa kaluwalhatian ng Ama at ng mga banal na anghel. Datapwat katotohanang sinasabi ko sa inyo may ilan sa nangakatayo rito na hindi matitikman sa anumang paraan ang kamatayan hanggang sa mga kita nila ang kaharian ng Diyos. At nangyari nang makaraan ang may mga walong araw pagkatapos ng mga pananalitang ito na isinama niya si Pedro at si Juan at si Santiago at tumahon sa bundok upang manalangin. At samantalang siya'y nananalangin ay nagbago ang anyo ng kanyang mukha at ang kanyang damit ay pumuti at nakasisilaw at narito dalawang lalaki ay nakikipag-usap sa kanya na ang mga ito'y si Moises at si Elias, na napakitang may kaluwalhatian at nangag-uusapan ng tungkol sa kanyang pagkamatay na malapit niyang ganapin sa Jerusalem. Si Pedro nga at ang kanyang mga kasamahan ay nangag-aantok na tapwat ng sila'y mga gising na totoo ay nakita nila ang kanyang kaluwalhatian at ang dalawang lalaking nangakatayong kasama niya. At nangyari, samantalang sila'y nagsisihiwalay sa kanya ay sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, mabuti sa atin ang tayo'y dumito at magsigawa tayo ng tatlong dampa, isa ang sa iyo at isa ang kay Moises at isa ang kay Elias na hindi nalalaman ang kanyang sinasabi. At samantalang sinasabi niya ang mga bagay na ito ay dumating ang isang alapaap at sila'y naliliman at sila'y nangatakot ng nang sila'y mga pasok sa alapaap. At may tinig na nanggaling sa alapaap na nagsasabi, ito ang aking anak, ang aking hirang, siya ang inyong pakinggan at nang dumating ang tinig, si Jesus ay nasumpong ang nag-iisa, at sila'y di nagsisiimik, at nang mga araw na yaoy, hindi nila sinabi kanino mang tao ang alinman sa mga bagay na kanilang nakita. At nangyari ng kinabukasan, nang pagbaba nila mula sa bundok, ay sinalubong siya ng lubhang maraming tao. At narito, isang lalaki sa karamihan ay sumigaw na nagsasabi, Guro, ipinamamanhik ko sa iyo na iyong tingnan ang aking anak na lalaki, sapagkat siya ay aking bugtong na anak at narito inaalihan siya ng isang espiritu, at siya'y biglang nagsisigaw, at siya'y nililiglig na pinabubula ang bibig at bahagya ng siya'y hiwalayan na siya'y totoong pinasasakitan. At ipinamanhik sa iyong mga alagad na palabasin siya at hindi nila magawa, at sumagot si Jesus at nagsabi, O lahing walang pananampalataya at taksil hanggang kailan makikisama ako sa inyo at magtitiis sa inyo, dalhin mo rito ang anak mo. At samantalang siya'y lumalapit, ay ibinuwal siya ng demonyo, at pinapangatal na mainam. Datapot pinagwikaan ni Jesus ang karumaldumal na espiritu at pinagaling ang bata at isinoli siya sa kanyang ama. At nangagtaka silang lahat sa karangalan ng Diyos. Datapot samantalang ang lahat ay nagsisipang gilalas sa lahat ng mga bagay na kanyang ginagawa, ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, Manuot sa inyong mga tainga ang mga salitang ito, sapagkat ang anak ng tao ay ibibigay sa mga kamay ng mga tao. Datapwat, hindi nila napag-uunawa ang sabing ito, at sa kanila'y nalilingit, upang ito'y huwag mapag-unawa, at nangatatakot silang magsipagtanong sa kanya ng tungkol sa sabing ito. At nagkaroon ng isang pagmamatuwiran sa gitna nila kung sino kaya sa kanila ang pinakadakila. Datapwa't pagkaunawa ni Jesus sa pangangatuwiran ng kanilang puso, ay kumuha siya ng isang maliit na bata at inilagay sa kanyang siping, at sinabi sa kanila, Ang sino mang tumanggap sa maliit na batang ito, sa pangalan ko, ay ako ang tinatanggap, at ang sino mang tumanggap sa akin, ay tinatanggap ang nagsugo sa akin, sapagkat ang pinakamaliit sa inyong lahat ay siyang dakila. At sumagot si Juan at sinabi, Guro! May nakita kaming nagpapalayas ng mga demonyo sa pangalan mo, at aming pinagbawalan siya sapagkat siya'y hindi sumasama sa atin. Natapot sinabi sa kanila ni Jesus, Huwag ninyong pagbawalan siya sapagkat ang hindi laban sa inyo ay sumasa inyo. At nangyari, nang nalalapit na ang mga kaarawan na siya'y tatanggapin sa itaas, ay pinapanatili niyang harap ang kanyang mukha upang pumaroon sa Jerusalem. At nagsugo ng mga sugo sa unahan ng kanyang mukha, at nagsiyaon sila, at nagsipasok sa isang nayon, nang mga Samaritano upang siya'y ipaghanda at hindi nila siya tinanggap sapagkat ang mukha niya'y anyong patungo sa Jerusalem. At nang makita ito ng mga alagad niyang si Santiago at si Juan, ay nangagsabi, Panginoon, ibig mo bagang magpababa tayo ng apoy mula sa langit, at sila'y pugnawin, natapwat lumingon siya at sila'y pinagwikaan, at sila'y nagsiparoon sa ibang nayon, at paglakad nila sa daan ay may nagsabi sa kanya, Susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon, at sinabi sa kanya ni Jesus, may mga lungga ang mga sora, at ang mga ibon sa langit ay may mga pugad. Datapwat ang anak ng tao ay walang kahiligan ang kanyang ulo. At sinabi niya sa iba, sumunod ka sa akin, datapwat siya'y nagsabi, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi niya sa kanya, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Datapwat yumaon ka at ibalita mo ang kaharian ng Diyos. At ang iba na may nagsabi, susunod ako sa iyo, Panginoon, natapwat pabayaan mo akong magpaalam muna sa mga kasangbahay ko. Natapwat sinabi sa kanya ni Jesus, walang taong pagkahawak sa araro at tumilingon sa likod ay karapat dapat sa kaharian ng Diyos. Ikalabindalawang Kabanata Nang panahong yaon ay naglalakad si Jesus ng araw ng sabat sa mga bukiran ng trigo, at nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat pagkakita nito ng mga fariseyo ay sinabi nila sa kanya, Tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa sabat. Datapwat sinabi niya sa kanila, Hindi ba ganinyo nabasa ang ginawa ni David nang siya'y nagutom at ang mga kasamahan niya? Kung paanong siya'y pumasok sa bahay ng Diyos at kumain siya ng mga tinapay na handog na hindi matuwid na kanin niya ni ng mga kasamahan niya kundi ng mga saserdote lamang? O hindi ba ganinyo nabasa sa kautusan, kung papaanong sa mga araw ng sabat ay niwawalang galang ng mga saserdote sa templo ang sabat, at hindi nangagkakasala? Tatapwat sinasabi ko sa inyo.